Ang bidyong ito ay naglalahad ng mga impormasyon, mga kalaman sa pagkukumpuni ng iba't ibang mga bagay katulad ng cellphone, TV, DVD, at iba pang electronic devices. Kasama na rin ang pagkukumpuni ng mga motorsiklo, engine overhaul, tune-up, change oil, and electrical problems. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe button at ang bell icon para maging updated ka sa mga susunod na uploads natin. Nag-upload ako ng isa o higit pang videos kada linggo. Maraming salamat po. Good day mga ka-timing, another video again, and nagbabalik na naman si Chart Timing TV, and ipapakita ko sa inyo mga ka-timing kung anong problema nito. So ito galing na to sa ibang technician. Pinaka regulator, so hindi kita dahil maliwanag, gabi ko kasi tinitira. So lagay lang natin sa times 1. So tingnan natin yung continuity nya. Ayan. So check natin yung continuity. Shortage guys, shortage tong MOSFET. Ito yung kanyang MOSFET driver, kaya lang wala na siyang mga label. So itong mga parts na to is mga China. So napakahirap hanapin ito. So napakahirap hanapin ng
parts na to, kahit isang lupalop pa pumunta, eh mahihirapan tayong hanapin to. So dahil hindi ko alam anong gagawin dito, so meron tayong ginagawang tinatawag na pinagbabawal na technique. So pwede natin kasi itong base, itong nasa gitna, ito yung base. So pwede tayong ano tawag dito, pwede natin itong i-short dito sa kanyang emitter. So pwede natin siyang i-short dito. So ang gagawin na lang natin dyan, para mapagana natin itong heat gun, gagamit tayo ng Schottky barrier. So pwede naman to kahit anong value ng Schottky barrier. So ito lang gagamitin natin para mapagana lang natin yung system. Ito gagamit ako ng 1318 na Schottky barrier. So ganoon na lang yung gagawin nating technique. So kaya nga tinatawag na pinagbabawal na technique. Ang gagawin natin dyan, ibablock na natin tong MOSFET. So ang mangyayari nito, magsi-single switch na siya. So mapapagana niya to kasi makokontrol siya ng barrier. So ito testing muna natin mga ka-timing. Pag maglagay tayo, pag i-short natin to, maaring hindi niya makontrol yung current, hindi niya ito makokontrol, masyadong malakas yung heat. At the same time, yung kanyang fan is maluluto sa sobrang lakas ng init. So testing muna natin para makita nyo lang yung pagkakaiba ng lalagyan natin ng barrier o yung diode at yung naka-short. So hinangan natin siya mga timing. Ayan. Yan siya mga timing, i-short ko siya. Ito mga timing, itong base pinagduktong ko dito sa kanya kabilang side. So tingnan natin kung ano mangyayari. Bigyan mo natin sa 0 and saksak natin mga timing. Pak. Yun, napansin nyo mga timing, sobrang lakas. Yun, sobrang lakas. Umandar siya, kaya lang sobrang lakas. So nawala na yung kanyang control system. Sobrang lakas niya. Sobrang lakas. So ulitin natin mga ka-timing. Sinusunan natin.
Tingnan nyo. Oh. Yan. Ito may sobrang lakas. So, patayin natin. So, testingin naman ngayon natin yung lalagyan natin ng barrier. So, lalagyan natin siya ng barrier. So, alisin lang natin to. 346 minutes later. Punta dyan. Punta dito. Yun. Many unbearable hours later. Ito mga ka-timing, kung mapansin nyo, itinapat ko sa base, and then dito sa kanyang kabilang side ng MOSFET, dito ko lang siya idinikit. So para makontrol lang yung kanyang speed ng kanyang motor. So ito guys, mga timing. So para magamit lang natin yung hot air. So kasi wala naman tayong mabibiling ganitong pyesa.